Uh, we are of course now celebrating our devotion to the Sacred Heart uh, of Jesus. No? Uh, talking about itong uh, floodings, uh, I don't know if uh, you happen to, uh, you know, uh, to view uh, yesterday's uh, Senate uh, hearing, no, on uh, itong DPWH uh, regarding their master plan and their flood control projects. Uh, as you know, uh, ang laki ng budget ng DPWH, 440 billion. And yet, look at what happened in Manila. Itong typhoon Karina, di ba? Uh, and uh, kahapon, ginisa itong kanilang uh, director, no? I think si uh, Secretary uh, Manuel Bonoan, if I'm not mistaken. Uh, again, to discuss, no? What happened? Ang laki ng budget pero 'di ba? Uh, lubog na lubog ang uh, NCR ang M Metro Manila. Of course uh diniskas niya yung mga lahat ng mga uh, ano flood uh, mitigation uh, strategies nila, no? nakita nga marami dito eh yung mga maintenance projects lang. They were not really uh, initiating new new projects, no? pero talagang uh, of course ginisa sila dahil na they are the lead uh, government agency regarding flood control at uh, pero well uh, one of the senators kahapon nagsalita I think si J.B. Ejercito, eh, sabi niya let us not uh, put uh, all the blame dito sa DPWH because I think we have a share of this problem and uh, he's talking about ito at totoo naman eh uh, talagang ang laki ng uh, kasalanan din natin. No? Okay. Ano ba yung sinabi niya? Sabi niya, ang hirap turuan ng mga tao. No, ang hirap pagsabihan ng mga tao regarding basura. Ang basura ang isang talagang cause nitong uh, no, uh, recently ito nga yung mga floodings natin. Sabi niya, ang hirap. Kasi ako, sabi niya, naging former mayor din ako. Ang hirap turuan. Ang hirap pagsabihan. Nung mayor ako, sabi niya, alam niyo, talagang you will be surprised, no? Nung kiniklin namin yung mga estero, sabi niya. Ang makikita mo doon, sirang kama, sirang aparadol, uh, sirang furniture, sirang rep refrigerator, <laughs> lahat tinatapon sa estero. Hindi lang yung mga balat ng candy, no? Sabi niya, ang hirap talagang turuan. Ang hirap pagsabihan ng mga tao. You know, I'm telling you this because in our readings today, there are two types of people na ang hirap talaga, no? Pagsabihan. Hindi sila nakikinig. There are two types of people. The first reading, ito si Jeremiah because he was pointing out the evil deeds and the wicked ways no, of God's people. Kasi talagang medyo dismayado na ang Panginoon. Pero you know, talagang itong mahirap, sabi nga ng, ni, ano, ni uh, Senator JB, pagka nagko-correct ka ng tao, naku, patay kang bata ka. Ang hirap. When you correct people, sa kanilang ginagawang hindi maganda. Because I tell you, ayaw ng mga taong kinokorek sila. I think in offices, no, in organizations that is really a prevailing attitude. Masama ka pag kinorek mo yung mga subordinates mo. <laughs> Because basically, yung mga tao ayaw nila, di ba? Parang you know, it uh, what? uh, uh inhibit their uh, self-pride siguro. Pero my god, no? ang pagkokorek ay talagang kailangan naman, especially kung may nakikita kang mali. Di ba? Mahirap, but uh, that's the way it is. No? For example, if you are a prophet, just like Jeremiah, it's so hard to correct people. No? Pagsabihan, at lalong-lalo na yung ano, when you point to them, no, their mistakes. So, hindi sila nakinig. Itong sa first reading. Bandang huli, tingnan mo naman, ha? Ah. itong mga, older uh, all the people, the priests, the prophets, ay talagang, ano, they laid uh, hands on the prophet. At anong sinabi nila? You must be put to death. <laughs> Patay ka bata ka, Jeremiah. <laughs> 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 Dahil sa pagkokorek -co mo ka sana kanila, gusto mong patayin itong, itong prophet na ito. Likewise, in the, in the gospel today, uh, itong mga taong ito, na, na nakinig sa ating Panginoon because the Lord became a very eloquent and a very powerful preacher. And his townmates, ito nga, umuwi siya, no? At uh, question no? Where did this man get such wisdom and mighty deeds? Okay, they did not listen. Why? Because they were, they were really, ito, overwhelmed with the envy, the jealousy that they have to Jesus, no? Eh, ito totoo naman eh. Pag ang isang tao, okay, mas bata sa atin, mas magaling, kumisa sa amin pare, ganyan eh. Nasasapawang ka. Okay? <laughs> ha? Uh, siya umasenso, ikaw hindi. <laughs> Yung tipong ganyan, no? I tell you, you will not listen to that person. Dahil, bakit? Naiingit ka. <laughs> Kasi, uh, gusto mo, dapat ganyan din no? Ang iyong kalagayan, di ba? Kamukha niya. Pero that's the way it is. At pag nag-iingit tayo, kuminsan wala namang ginagawa yung tawag yan sa atin, no? Tama lang yung ginagawa niya. Tama lang yung sinasabi niya. Pero hindi natin mapapakinggan kasi nangingit tayo. <laughs> okay? nangingit tayo. Every time we see this person, dahil nga nasa pawan tayo, may mas magaling, no? Mas bihasa sa atin ya they did not listen to Jesus because they took offense no uh, especially itong kanyang mga achievements again two types of people hindi nakinig hindi sila bukas sa katotohanan if you are and if we, if we are the recipient of the truth eh, kailangan ano you know, be humble enough and at the same time uh, we admit no? Na kung minsan talaga nagkakamali tayo. Let us op be open to the truth. The truth is always hurting. Kung minsan ang katotohanan sa atin, na hindi naman tayo talaga magaling eh. May mga flaws tayo, di ba? Uh, masakit yan. But it will set you free, sabi nga ng kasabihan. No? Kaya if we are the recipient, the people, they are pinpointing to us, the truth, makinig naman tayo. No? And be humble enough and be open enough to accept no? kung ano yung mga pagkakamali natin. No? So that we can be able to correct ourselves. No? Kung minsan, concern lamang, lamang uh, lang naman sila sa'yo. Something like that. If we are the recipient. Now, if we are the bearers of the truth, tayo ang nagsasabi ng katotohanan. And just like Jeremiah and Jesus, uh, we will be put into hot waters, I tell you. And what to do? Pagka tayo ito, reject at kuminsan na tayo pa ang nagiging masama sa mata ng ibang tao, di ba? Dahil nga mahirap yung pagkokorek. I think there are three, uh, there are uh, simple ways which we can do, no? Number one is this kailangan natin pagbearer tayo ng katotohanan at mahirap. Ayaw tayong pakinggan at uh, minsan, ang hirap turuan ng ibang tao. Number one is cultivate our emotional intelligence. Kasi sa atin, madalas, feelings, our emotions, they can overtake us. No? Masyado tayong apektado. Yan. Affected tayo pag uh, hindi nakikinig itong mga tao sa atin, di diba? And sometimes we feel like, you know, retaliating. At kuminsan galit tayo sa mga taong ng ito, eh, kaya sabi natin, ayon yun ang, <laughs> ng makusa yun yung, di ba? eh yun anger retaliation kailangan kontrolin natin yun. Let us not allow our emotions to overtake us. Huwag tayong masyadong pa-epekto, no? Just like Jesus, tinan mo yun, oh, kahit na ganyan, very considerate, compassionate, and forgiving pa. No? Uh, at the foot of the cross, alam natin, ito sinabi niya. Sabi niya, Father, forgive them for that they, they do not know what they are doing. Oh, hindi siya na-overtake ng no, ga-gantihan ko kayo, something like that, no. pero uh, hindi. he was asking for forgiveness for uh, the evil deeds, no? Uh, that was uh, done to him, de ba? emotional intelligence ang kailangan natin. let us not be overtaken, kasi kung minsan our emotions, no, they are out of control kailangan, let us hold our horses, sabi nga. Pangalawa, itong makakatulong sa atin, resilience with a strong sense of purpose. Ano ba yung resilience, Father? The ability to bounce back. No? Okay? Hindi tayo tinatanggap ng mga tao. Hold your horses. But, you stand firm. ah Standing firm, that is a sign of resiliency. And be proactive. Okay? You move on no, with, what, with what you're doing. No? For the truth, for example, for good governance, kung ano man yan, with a sense, a strong sense of purpose. Mayroon tayong purpose. At yun ang importante na kailangan ay na makamit natin. Resiliency is being proactive. No? na may magagawa tayong positive. No? Kahit na, yes, hindi sila nakikinig, but I tell you, there will be people who will listen to you. Hindi naman lahat, siguro. Di ba? Kaya nga, move on, just like the Lord. No? Hindi siya nagpatinag. That is resiliency. Okay? He continued no? his mission in spite of the lack of faith of these people. And third, ito maganda rin. Sana, no, in our, those frustrating moments na hindi tayo pinapakinggan, we are bearers of the truth, for example. Eto, let us learn lessons and grow, no, in terms of our maturity in faith, no, and in terms of our responsibility. Grow. Learn from those lessons. No? Ah, uh, pag nag tayo, ay, huwag niya lang makinig. Well, what is one lesson here? I think, alam naman natin ang isang lesson dito. You cannot please. Oh, tuloy niyo. Hmm. niyo pala. You cannot please everybody. No? And you have to accept that. That is a lesson in life. What is important? Be pleased, God. You nang importante. Natutuwa ba ang Diyos sa aking ginagawang ito kahit na ko minsan e binabanatan ka no So pleasing God and then learn from that experience because I tell you discouraging and frustrating moments when people no you're doing your best and yet people they do not respond according to your expectations uh, learn from those experiences because they will mold us to become better and more mature people. So ito ang aking uh, mga insights no, regarding our gospel today. Talagang just like Jeremiah and Jesus, napakahirap turuan. Napakahirap no, na kumbinsa na i-correct ang mga tao. Pero kailangan, let us be proactive about it what uh, will please the lord yun know, ang ating priority there will be frustrating and discouraging moments but let us learn from them and let us take those opportunities for us to grow in maturity you no know, in terms of our faith in the lord so ito lang ang aking message and i hope that we will bring along this message you no know, at uh, let the truth prevails in our life and that Uh, no matter how hurtful truth, let us embrace what is true and the truth will set us free.